Okay, so officially nandito na tayo sa may Apalit Town. Bali ito yung Barangay Sampaloc, Apalit. Piyesta ngayon, celebration ng Apong-Iro Fluvial Festival. Ayan na yung traffic. So dito na natin i-start yung vlog natin dahil doon matraffic lang doon sa may bandang San Fernando. Yan, no? Ang daming mga banderitas, so dito talagang pinagdiriwang yung piyesta. Isa sa pinakasikat na attraction dito ay yung Fluvial Festival ng statue ni Apong-Iro or Saint Peter. Bali pinaparada siya dun sa Pampanga River, and hopefully masasaksiyan natin yung kanyang pagdaan. Jumbo Genera. Oo, dati wala man ito eh. Parang SM din eh, laki. So ito na yung start ng traffic papunta sa may pinakapalengke ng Apalit. Viva Apong-Iro. May ginagawa na naman bagong ano rito, RMR Malls. So last year pumunta tayo rito, alas 2 araw yata. Yung last day doon tayo nakasakay doon sa bangka. So courtesy of Sir John Renzo and his family. Malapit na tayo sa may Pampanga River. So far walang traffic. Hindi natin alam baka tapos na yung yung parada or kung hindi pa ngayon. Ito. Tanong muna tayo dito. Boss, kapilan yung parada? Yarinit ang parada? Parada? Oo, kapilan? Kailan? Mamaya pa yun sa ilog. Oo, sa ilog. Mamaya pa yun. Maya. Pero hindi pa nag-start. Nandun pa lang, mga nakatambay pa lang. 9 store ba? 9? Alas 2 sa halos umani. Alas 2. Alas 2. Pwede dyan sa baba? Oo, dire-diretso mo lang yan. Okay, salamat. Pali, mga katapan eh. Mga tapa eh. A few moments later. So, papasok tayo ngayon dito sa ilalim ng Sulipan Bridge. Tignan natin kung saan nagtatambay yung mga bangka. At para matanong din natin kung nasan yung bahay ni Apong-Iro, para mapuntahan din natin habang hindi pa nag-start yung parade, yung libad. Yun, ang daming banner dito. Viva Apong-Iro. Sulipan Control. Wala makatambay din bangkan eh. Pareto ka rin.
Parang malayo yung ano rito. Balik tayo sa taas. Okay, ito na yung Apalit Bridge. At yun yung NSCR, oh. Ayan yung mga bangka. Kikita natin, oh. Yun, yung iba dito nakatambay. Yan, oh, bibilis. Kita katasin again, eh. So dito naman tayo bababa kasi na doon tayo sa kabila eh. Ayun, doon tayo dumaan dati oh. Ayun. Ayun doon, medyo malilim doon. Oo. Yun. Yun oh. Yan, hopefully makakahanap tayo ng magandang spot dito. Dito pala yung parking. Nandito na tayo sa may new bridge, yung Sulipan Bridge. Ito yung old and then yan yung bago. So according dun sa nagbabantay sa parking, mamaya 2 o'clock pa raw yung pagdating ni Apong Hero dito. Ang dami ng tao. So bali ngayon mag-start yung libad. Ayun. Dito pala oh. Start na. Yun, dami ng bangka rito. So kung napapansin nyo, yung nakalubog na bangka sa bandaron yun, bali nabigatan dun sa dala niyang speaker, kaya daw lumubog. Habang hinihintay natin yung pagdaan ng mga bangka rito, medyo matatagalan pa siguro mga 2 or 3 o'clock daw. Maghanap muna tayo ng spot para makapagpalipad tayo ng drone.
Takbo na tayo. Ito yung dating bridge ng Sulipan. Ito. Tingnan nyo, nawasak na rito. So, baling ipinalit yung bago. Ito. Dito nakadaan din tayo rito nung medyo matagal na. Nung nag-ooperate pa. Ito, tingnan nyo, nawasak na doon. No? Bumigay na. Tingnan natin banda ron. Kasi, nag-ano na, nagpuputo ka na yung mga fireworks. Baka parating na yung si Apong Iro. So tingnan natin dito. Ayun, marami na to. So dito tayo magpapalipad, pwede pala. Ayan dito, walang masyadong tao. Ba tayo nakapark kanina? At dito na magtatapos ang ating video tungkol sa pagbisita natin sa Libad 2024 Pluvial Festival ni Apong Iro. So kung nag-enjoy kayo sa panonood, please do like, share, and subscribe. At mayroon din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.